Mapagpalang araw mga paps. So ito na yung mga piyesa natin, dumating na. Kompleto na natin yung mga piyesa natin sa engine natin mga paps. Yung kulang na lang dito yung block natin. Yan. So ayan mga paps. So okay, yung crank shield natin okay na mga paps. Na ano na natin, na tatakan na natin, bawal ipakita yung serial number. Tapos ito mga paps, may install na natin yung crankshaft natin. Yung gamit natin ngayon ay pitch bike na diamond. So ito yan mga paps. Tapos yung fuel pump natin, Racing Monkey Sniper 135. Tapos yung Uma na timing chain. Tapos yung gamit natin na bearing sa crankshaft mga paps ay yung pug. Ito na siya mga paps. Yan. Tapos bumili rin tayo ng push para maging bago talaga yung engine natin, refresh talaga buo. Kasi ito yung ano natin mga paps, yung head okay, walang tama. Ganon pa din 23, 26. Yan, superhead na tayo. So ano pa ba mga paps, simulan na namin to mamaya. Let's go.